lagot. Ang pananaw ng Islam. Uy. Pranaw ka, Loks. Pranaw ka? Uwan, pranaw. Nakawag ka na. Kinsay father of Microsoft? Anong father mo sa Microsoft? Siya man ang creator. Kinsay father of Apple Corporation? Steve Jobs. Kaya nga nung father sa Apple Corporation? Creator siya nga. So, saktong analysis. Matanaw na to, ano yun sa mga word na amahan, anak, metaphor yun siya. Tanawag ka na sa doon kasi yung mama. Ikaw, anak ka sa demonyo. Knows na anak sa demonyo. Di ba? O kasi siya mahimog demonyo, hindi pwede. Anak ka sa demonyo, siya mahimog demonyo. So, pasabot ato, nakatong yung sa anak sa demonyo, nakahimog mo dautan. Or kanong spirit na, bahimog dautan. Tignan ka anak sa demonyo. Kung mahimog ka anak sa ginoo, pasabot eh. Ha? Pwede ka ng tao. Nawalay lain Diyos na dapat simbahon. Katurang naging usarang na Diyos.